550 pesos. What is up mga idol? Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, time check, it's 6 o'clock in the afternoon, so hapit na magkitngit. So for today's video mga idol, mag-ukay-ukay shoes ta diri sa Cebu City, Colon. So mangutana mo asang address ani versus sa Octavian at bang sa Colonnade. So mangutana mo asang Colonnade. So mangita ta og sapatos nga dili mula pa sa 1,000 pesos. So nabay nindot nga siyempre feel na ko gamay na kayo ilang kuan mga stocks kay kuan extension na nila siya. So ato na sudlon and bye bye. So kung mangutana mo ni siya ang Octavian ini mo ni atong sudlon, then atbang ra siya sa Colonnade Mall atbang ra ni siya sa atong sudlon. Ayan. So yung mga idol lang gipakita ato is kasagaran pambabae nga size. So karon mangita kog mga panlalaki para napod mo'y makitaan nga pang lalaki. So nakabantay ko daghan sila og anta shoes diri, which is pareha sa kuha mo ni sa kuha. Muna kuha. Asawa ni Albert sa Erwan Yusa o chef yon. Daghan kayo sila diri og anta nga sapatos. So nakoy trip diri kaso lang dili sa sakto sa akong size. So kung trip ninyo paliton, areala ninyo sa Octavian para dili mo maunhan. Then pakita na ko nyo for boys nga montage para sa mga sapatos. Bye bye. Napod sila ni mga idol, size 9.
So medyo dako lang siya nako. No, size 9. Muna akong mga trip nga mga sapatos. Mga trip nako size 9. 1.5 ni boss no? 1.5 the side. No, 750 na lang. 750 lahat. Oh guys, from 1,500 nakales sila yata mga 50%. So 750 na lang siya. So kung trip nini mo ni nga sapatos kini naara ni diri sa side 750 na lang, no? Size 9. Size din siya 42.5 in euro size. Yan. So, panang pa. This one 750 na lang, less siya ng less siya og 50%. So 100% authentic. Yan. So, kung trip ninyo, ariya na dayon para dili mo maunhan. Narihat bang sa Colonnade, Octavian. Okay shoes. Ring aside, nakales sila og 50%. So instead of 1,500, 750 na lang. 750. So kini trip ko ni siya nga sapatos, kaso kuan siya dako. Akong size is size 7, size 7 ko, size 40. Kini sa anta na ko nga shoes, nakabantay ko dagan sila anta diri. Okay po di ako, napalit ko ni og 500 pesos. Kini siya. So muni akong trip kaso dako mura kong makdo. Yan. So kung trip ni ninyo, arian na day ninyo 750 sulit na mo ani gamay ra yang heel drag di kay siya ingon nga used. Focus. Yeah. So ako lang si Butandria, amping. So ipakita pa na ko ninyong uban nga mga sapatos basi na may ganahan. Stay tuned. So mao na to mga idol, thank you so much for watching my video. So kung naamoy napilian nga mga sapatos, pwede ra mo PM nako or kamo na lang jud may ari at bang rin siya sa Colonnade. So Octavian, so ang name sa store is Octavian. So mo siya Octavian na siya yung mga sinina napud siya yung mga sapatos. So pakita na ko balik. So kung mga trip ninyo diri na mo nilang mga sapatosan. So napa sila mga I think napa sila padung new arrival. Pag nasa sila new arrival. So napakadoy kay wala pa napakita sa kini. So kini. Kung trip ni ninyo size 5 for girls, 550 pesos kini siya kung trip ni ninyo. Ari lang nindot siya. Yang condition kay akong pananim I think akong ma-score ani is 9/10. So all in all nindot pa siya porma, dili pa kasi ingon nga used and dili pa sa slight heel drugs lang. So napsa ko in trip dire katong Nike nga Chuka Low I think pangalan ani mo ni siya. So kung trip ni ninyo kini 750 pesos nakalas ni siya og 50%, 1,500. Mamay ka, ma'am. So akong ma-score ani is 9/10 gyapon. So dili pa kay siya ingon nga used, kulang na siya sa limpyo. So kung mapalit ang tatani size 7 man akong tiil, i-restore ang tatani para sa atong bagong collection sa sapatos. This one size 9, US size 9, 750 pesos. So kung na may mga laing pangutana, just PM me sa Facebook nako. Ako butang sa description below and sa address ani. So nakuha naman siguro ninyo sa video nga ang address ani at bang ra siya sa Colonnade sa diri sa Octavian. So thank you so much for watching my video. Kung bago pa lang ka sa akong channel, si Kari na patiri na ang subscribe button, hit the notification bell para ma-update ka sa akong mga bagong video. So draw na itag 350, na 550, 750, 550. Yeah, idring aside 550. Yan, 550. And 220.
for girls. So sa katong mga babae na nga hilig og heels, arin lang mo diri. So thank you so much. Bye-bye. Thank you so much for watching my video. Kung bago pa lang ka, don't forget to subscribe. Hit the notification bell para update ka sa akong mga bagong videos. So straight na niya ang atong content, Okay Shoes, inspired by Paulo Tomenes sa Luzon. So siya pod ang Okay Lord sa Luzon. So na-inspired ta niya no. So nakabantay ko diri sa Cebu, gamay pa kayo og nag Okay vlogs. So nayuban nga ilang gisugdan, wala nila gipadayon. So ang next target na to is Jones. Next target na to is Jones. Pag nahuman na nato diri ang Kulon. Next target is Jones. Human sa Jones, Mandawi. Human sa Mandawi, target na to kay Lapu-Lapu, which is daghan sa kay Okay yan dito. So thank you so much for watching my video. Bye bye and don't forget to subscribe. Hit the notification bell.